so sweet, and the sweet is balanced. Sakto lang. First na kong taste niya kay mura siya o yema. Hello mga guys, dali na mo there's a purple yam talibon. Palit na mo kay lami kay ang ilahang purple yam dire. Hi guys, this is Tito Jerrel of Hong Pam. Salamat kayo sa suporta ninyo karon. Sa wakas na na-joy purple yam diri sa Tulibon, Bohol. Napakasarap po ang purple yam nila. Napakasarap, napaka-super, at napakapag pinakagat mo siya. Sobrang fresh air ang nakikita para ngayon. Na fresh air, lumalamig ka sa kilig ng purple yam ng ganda. Sa ganda pa lang, sa kulay pa lang, sarap na. Lalo na pag kinagat mo siya, lalong happy ang moment. Years ago, mga 2 or 3 years ago, ikuha mi ni Tito as influencer para mag-open sa Purple Yam Tagbilaran nga branch. Unya, sukad adto nga nahibaw-an namo nga nakatilaw mi sa Purple Yam nga cake. Wala jud mi palit og laing cake. Promise. Believer jud mi sa product. Hi guys, ako si Medyo Maldito. Gusto ko sa proud partners sa Purple Yam. Grabe happy kay ko nga na-appeal ko aning Purple Yam. Dili lang ako, of course, ang Tibok Visayas Squad, sila Snake, Lester, Japet, Dansoy, James. Maka-proud kayo nga kami tanan nanay-iya nga mga branches ug outlets. Dako kaya akong pasalamat kami tanan sa Purple Yam na antud karon inyo aming ginasuportahan. And also special thanks also sa among business partner si Lester and Japet Capuno. Salamat sa inyong pagtrust sa kuha, not just as a business partner, a friend, but a brother also. Thank you kayo. After pila ka months kay ni kuan si Tito nga, why not mag-open mo niya? Kami kay di pa lagi mi ready. Sunod na lang siguro Tito kay kanang di pa mi kay bawon sa mahadlok pasad mi kay wala pa mi background sa kanang sa mga sa negosyo may ana ba. And also kay Tito Hoyos. Tito, salamat jud kayo sa mga opportunities na imong gihatag sa mua. Labi na sa kuha Tito. And dili lang sa mua kundi pati sa mga farmers, mga ubi farmers sa Mindanao, dako kay kang gitabang sa ilaha. Kaning mga ube nato sa atong cake, mga kuan sila, mga natural, all natural, wala preservatives mo nang sa kadaghang cake nga itong gihimo, daghan kay local farmers ang natabangan nato. And sa tanan mga nagsuporta sa Purple Yam, daghang salamat usab and na-appreciate namo ang inyong love and support. Thank you so much. First namo nga branch dito sa Tubigon, and wa dami karon na ana sa Talibon. Sa mga wala pa kasuy Purple Yam, panuway na mo. Ay, sakto lagi. Sa mga pakatilaw Purple Yam, panilaw na mo. Especially na sa mga taga Talibon, open na ang Purple Yam Talibon branch. Napaka-the best ang happy moments mo. Success ang nararating mo. Sa isang success, naging beautiful word journey ang narating mo. Katulad nito ang nangyari sa akin. Baka kayo na ang magiging superhero o maging success ng buhay, maging idol ng bayan. At tatawagin ng mga taong idol ng bayan. Pag idol ng bayan, idol ng buong Pilipino. Ang buong Pilipino ay magkakaisa at magkakasama sa bawat isang Pilipino. Purple Yam Thailand! Simulan ang araw ng may ngiti, lungkot at pagod ay isang tabi. Kalimutan muna ang problema at i-Purple Yam mo na yan. Finally, nabot na gid mi diari no, and I'm very happy to say nga daghan na jud ang Purple Yam o anywhere else in the Philippines. What to jud mi para sa inyo ang tanan. Dito sa Purple Yam, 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 the best ube cake, Purple Yam, homemade cakes and pastries, sulit na sulit, ube na sasarap, di ka mabibitin pa. Dito sa Purple Yam, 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 dito sa Purple Yam, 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 yung new fake ube cake, sulit na sulit, ube na sasarap, di ka mabibitin pa. Dito sa Purple. And the secret of this, nganong nidaghani sila, you should try. Kisay wala pa nakasulay o ilaw sa Purple Yam. Daghan pa diay. So maon na inyong chance karon nga motilaw ang Purple Yam nga cake. Okay? So, diha ninyo mahibaw-an nganong nidaghan o gayo ang Purple Yam. Naa sa mismong cake ang magic. Wag na
para ba sumakses? Yan ang nag-question na niya.